Si Kufra ay isa sa mga pinaka the best at solid tank pagdating sa setup ngunit bakit wala nang masyadong gumagamit kay Kufra ngayon? Kapag nadikitan ka kasi ni Kufra mahihirapan ka na talaga gumalaw dahil sa kanyang bouncing ball. Direct counter din kasi si Kufra sa mga heroes na high mobility o yung mga heroes na patalon-talon palundag-lundag. Hello class, I'm Professor Joseph at this time ituturo ko sa inyo kung paano ginagamit si Kufra. Hindi naman ako sobrang galing, hindi rin sobrang lakas pero yung video na to ang magsisilbing guide lalong lalo na sa mga baguhan para gamitin si Kufra. Wala na akong masyadong nakikita ang nagkukufra ngayon kaya napakaganda ng video na to at sana panoorin nyo. At sana suportahan nyo rin pala yung aking small business na dried fish to sino. Ang pagbili nyo ay malaking suporta ito para sa akin. Sana mag-message na kayo sa page at bumili na kayo sa akin ng dried fish to sino. Para matikman nyo rin, napakasarap nito. Hindi ako magbebenta ng hindi masarap. Upang magamit natin ang tama, ang isang hero dapat na uunawaan natin yung mga skills na meron siya. Ang passive ni Kufra ay tinatawag na spell curse kung saan magiging enhance yung kanyang basic attack at magiging long range ito para siyang naglalabas ng ticket at kapag tumama sa iyo yan may slow ka at uh, syempre si Kufra babalik yung kanyang buhay at mas masakit yung damage niya kapag gumana yan gumagana yan every 12 seconds. Ang first skill naman ni Kufra ay tinatawag na Tyrant's Revenge kung saan magsi-stretching si Kufra, lulundag ng napakalayo at kapag tinamaan yung kalaban, syempre masasaktan at mananak up rin. Ang second skill naman ni Kufra ay tinatawag na bouncing ball kung saan magiging bola bola si Kufra kumukunat si Kufra kapag naka bouncing ball siya at bawat pagbagsak ng kanyang bola bola ay masasaktan ang kalaban. Napakaganda rin pang counter ng second skill ni Kufra sa mga may dash na kalaban kasi napipigilan nito yung mga sobrang likot na patalon-talon na kalaban lalong-lalo na sa mga assassin ang ultimate naman ni Kufra ay tinatawag na Tyrant's Range kung saan mag-group hug kayo. Niyayakap niya papunta sa pader yung kalaban at medyo kakaiba yung tutok nito nakakalito kaya dapat practice nyo talaga ito. Napakaganda nito pang setup talaga na kapag tumama sa pader matagal talaga maistan yung kalaban. Ang gamit kong emblem kay Kufra ay tank emblem na may vitality, wilderness blessing and quantum charge. Solo rank game ito at kasama ko ang aking sarili. Kinakailangan natin tulungan yung Martis para mapabilis yung kanyang pagkuha sa kanyang buff at makaikot ka agad siya. Medyo masakit kasi tatlo sila dyan. Magback muna tayo saglit pero babalik rin tayo para tumulong. Dahil nga early game pa lang ito, nagkakatansyahan pa lang ng lakas at pareho kaming mapupusok. Ayan, nag-flicker out ako dito pero hindi tayo uwi dahil tank tayo. Kailangan natin bumalik para tumulong. May first kill ako at tatalon ako dito. Makukuha ko yung Iksha. Ganun kahalaga yung presensya natin sa early game bilang tank. Dapat sinasalo natin yung damage pero hindi tayo dapat mapitas. Bilang tank, dapat lagi kayong tumingin sa mapa at tingnan nyo yung spawn ng mga turtle at lord. Ayan, dahil nga malapit na yung turtle, nagtago ako dito sa bush. Napakahalaga kapag tank kayo, makakuha kayo ng magandang posisyon. Season. ngunit nandun yung Roger tutulungan ko sana si Badang at ang mangyayari dito papauwiin ko yung Roger pepersahin ko siya na umuwi sinusubukan ko siyang i-take down ngunit siya ay nakatakas pero okay na rin niya na siya ay uuwi kasi kapag umuwi yung jungler ng kalaban tapos Magkakaroon kami ng pagkakataon na kunin yung unang first turtle. Doon pala makakalamang na kami. Gusto namin pahirapan at parusahan yung usyong nila na sudo tank. Wala kasi silang tank sa lineup nila, lahat sila malalambot kaya aasa sila doon sa kunat ng isang Yuxiong, kaso nga lang hindi siya magkaka-item basta-basta dahil siya ay aming papahirapan kailangan rin natin tulungan yung ating marksman sa gold lane dahil sa late game, ito yung magbubuhat sa atin panoorin nyo mabuti, ito yung napakalupit napakahusay, napakatinding setup panoorin nyo, ayan, di ba napakaganda, di ba, ganyan dapat So, tao lang tayo nagkakamali, ba diba? Pro player ka, si Rene J. Ka, ginagawa yung ganun eh. Ako pa kaya, ba diba? Tao lang tayo nagkakamali. Marami akong mga pagkakamali at sablay dito sa game na to. Pero, marami rin kayo matututunan dito. Panigurado yan. Nakuha namin ang pangalawang second turtle at nag ako para makapunta sa likod ni Iksha. Hindi ako makikita doon dahil nakakonseal tayo. At uh, yung Aksha dito matitake down na naman namin kasi napakahalaga rin talaga na ma-shutdown natin yung mga side laners ng kalaban at makakapag-push pa kami dito. Early game kapag lamang kayo dapat samantalahin nyo kawawain nyo talaga yung side lane ng kalaban kasi kapag mahina yung side lane ng kalaban may na talaga sila makabangon. Napakahalaga rin ng kunsil kay Kufra para maitago natin yung ating nararamdaman. Hindi yung presensya pala natin dapat matago natin at magulat yung kalaban kasi hindi nila tayo makikita. Ayan, napakagandang uh, ano do napakagandang conceal play inagulat yung Saber at yung uh, kanya mga kasamahan kasi hindi nila alam na doon kami manggagaling at doon kami dadaan makakasavage dito si Martis ngunit hindi na rin siya mabubuhay pa kapag gagamitin nyo yung first kill ni Kufra mas okay talaga kung nakatago kayo sa bush para magulat yung kalaban katulad dito magtatago ako dito so hindi alam ni Yushong na nandoon ako at masiset up ang ko siya wag rin kayo masyado bang kung isa lang yung mahuhuli nyo sa ultimate nyo okay lang yan basta sure na mapipitas nyo mahirap kasi kapag masyado mong tinitipid yung ulti mo naghihintay ka pa ng 3, 4 o 5 masesetan eh bihira naman yung magkaroon ng ganon so kahit isa lang basta sure na mapipitas nyo pitasin nyo na gamitin mo yung ulti mo kung kinakailangan makakakiling spree na ako dito at may lord kami na gumamarcha sa gitnang mid lane kinakailangan namin samantalahin ang pagkakataon na to para makapag push hindi kami nakapag push kasi maganda rin talaga ang depensa ng kalaban kaya magdisengage disengage kami ng bahagya hindi kami pwede pagsabayan dun sa loob ng tore. Kapag tank user kayo, wag rin kayo pasok ng pasok kung hindi pa matigas ang ano, ang uh, pag hindi pa matigas ang hero na gamit nyo, wag kayo pasok ng pasok kasi mabilis kayo mapapanish ng kalaban. Dapat pagpapasok kayo, yun, wag nyo napansinin yung set ko. Sabi ko naman sa inyo, marami akong mga sablay dito. Medyo naging maasim yung mga kasabahan ko at bigla kong hinabol ng asong ulul at ayan, up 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 Sinubukan kong tumakas ngunit hindi ako nakatakas At ito ang unang beses na ako ay mapipitas Dapat rin talaga mamaster natin yung ultimate plus flicker ni Kufra Kasi hindi siya madali gawin Kapag nagkamali ka ng tutok ng ulti at ng flicker Mag-iiba yung resulta ng setup mo Napitas doon si Nathan, kapalit ng buhay ni Harit. Okay lang din, sakto lang, kasi si Harit naman talaga yung tinarget ko. Magkakaroon kami ng pagkakataon na makuha ang Lord. Hindi rin namin napakinabangan yung pangalawang second Lord dahil maganda yung kanilang depensa at hinabol ako ng aso. Hindi na rin maganda ang sitwasyon dahil unti-unti kaming nauubos. Ito na yata yung pagkakataon nila para makabawi. Kinakailangan namin mag-regroup kaya nag ako dito sa aking mga kakampi na ayos laro para ko umalma sila. Ang hirap kasi kapag sobrang confident nyo na dahil lamang kayo sa early game. Ito kasi ang sakit sa karamihan ng mga players. Kapag grabe yung lamang nyo early game, parang grabe na talaga kayo mag-overextend na akala nyo hindi kayo mapapanish kaya nagkakaroon epic comeback pero si Roger ay mapapatumba ko dito. Napakagandang setup. Sabi ko sa inyo, wag nyong tipirin yung ultimate nyo kahit isa lang yung mahuli. Napakaganda na ma-sure kill natin. My Lord sila, low HP si Roger, first kill plus flicker combination with the ultimate. Ayan, si Roger ay mapaparusahan. Ganon lang, first kill nyo, sabayan nyo ng flicker habang nasa ere para mas malayo. Yung marating nyo at magulat yung kalaban dahil sa biglaan yung pagdating. Very good. Depensahan muna natin yung Lord at ito tatandaan nyo hanggat maaari kung 12 minutes pataas na yung laban, wag nyong palapitin yung Lord dun sa tore nyo kasi mababasag yan. May talon na kasi yan eh kapag 12 minutes na yung Lord. Nag overextend rin yung dalawang kalaban kaya sila ay mapaparusahan. Yusyong ang unang babagsak at syempre kailangan natin habulin, nag tayo para mas mapabilis at madali natin maabot. Pero masakit na rin talaga dito si Harit. Ngunit hindi na siya makakagalaw dahil sa mga crowd control na meron kami. Ang kasunod na nangyari ay nagkamali si Saber dahil ako yung tinarget niya. Hindi niya alam na handa akong tanggapin lahat ng sakit dahil sanay na sanay na ako naman hid na ako. At si Roger tutumba na rin. Apat yung bagsak sa kalaban at kinakailangan na namin itong wakasan. Ngunit mayroong lumilipad na butike galing base. Ayan. sinitan Nathan Kamuntikan. Pabuti na lang may immortality siya. Kaya meron siyang second chance at uh, second life. Yung second chance yan, gamitin nyo yan sa tama. At syempre, ito tower lock na namin yan. Very good. Kung nagustuhan nyo po yung video, baka pwedeng pa-heart react. At kung gusto nyo matuto yung iba, pakishare naman po ng video. At sana patuloy nyo supportahan si Professor Joseph sa paggawa ng content. At sana bumili na rin kayo ng dried fish to sino. Mag-message lang po kayo sa page. Thank you po.